Oh, no, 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 no. Isang magandang umaga sa inyong lahat. Sa tayong trabaho, sobrang lamig. Yeah, buddy. Woo! Let's go. So, ngayon po ay buwan ng December. So, ikisa pa lang ng winter to. So, ganito kahirap dito pag sobrang lamig. Papasok sa trabaho. Kaya mga kasamahan ko, naglakad na lang sila. Imagine nyo, isang araw po lang nag-snow dito, ganito nakakapal. Parang dagat ah. Diba? Tagin muna tayo. Wow! So, ito po yung pangalan ko. Kala ko non-stop to. Kala ko non-stop to. Yun o. Yun. Ang lamig. Oh, no, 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 no.